Hi! What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. This is PinoyKowder because every day we learn something new. So for today's episode, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download, mag-install, at mag-setup ng Eclipse IDE or Integrated Development Environment sa inyong Windows 10 operating system. So Eclipse, for those na hindi familiar, is actually written in Java and purely used in developing Java applications. Kailangan natin mag-install ng IDE para makapagsimula na tayo sa Java programming. Pag gumagamit kasi tayo ng IDE, mas napapabilis ito ang ating pagkukode at paggawa ng project kasi integrated na lahat ng tools na kailangan natin sa pagpo-program. Pero guys, hindi lang Java ang ginagamit na programming language sa Eclipse. Pwede din gamitin ito ng iba pang programming languages such as C++, PHP, or Python by installing separate plugins or what they call add-on software sa Eclipse para ma-extend yung functionalities ng IDE. Pero bago tayo mag-install ng Eclipse IDE dito sa Windows 10 machine, be sure to check and verify kung nakapag-install na tayo ng Java sa Windows 10 operating systems. May nakita tayong tutorial video for this topic, so ililink ko na lang siya dito sa taas para pwede nyo mapanood at sundan yung pag-install and setup ng Java sa inyong operating system. Or pwede din i-share ko dito sa description box below, so feel free to pause this video and start installing Java on Windows 10. To verify naman kung may installed na Java sa inyong computer, pwede tayo pumunta dito sa Windows Run Command and type in lang natin dito cmd or command prompt. So dito sa terminal window na lumabas, type lang natin dito java dash version. Ayan. So lumabas yung ating current version na 15.0.2, which is the-install natin nung nagde-demo tayo ng Java. So pag hindi lumabas ito guys sa inyong screen, ibig sabihin hindi nyo pa na-install yung Java sa inyong computer. Ngayon, kung may Java JDK na kayo or Java Development Kit na installed sa inyong Windows operating system, either the current version or yung stable version na JDK 1.8 version, pwede na tayo mag-install ng Eclipse IDE. So, ano pang hinihintay natin? Let's get started. So ayan guys, let's start off by going to our favorite browser, which is Brave browser. So ito siya, right click natin, then let's click this new private window. And then lalabas yung ating browser, typing lang natin dito sa bar google.com. And then pag lumabas na yung ating page, yan, type lang natin dito sa search engine natin Eclipse. Yan, yung unang item sa result set is eclipse.org. So right click natin to, then open in a new tab. So pupunta siya sa landing page nitong Eclipse Foundation. So may makikita tayo ditong download button sa right hand side, upper right hand side. Pwede natin to i-click para dumiretso siya sa ating download page. So click natin to. Then ito na siya. Sa Eclipse download page tayo. So ang current version as of this recording time is Eclipse IDE 2021-09. So, pag in-install natin to guys, meron na rin siyang JRE or Java Runtime Environment for Mac OS, Windows, and Linux. Pero hindi ito yung ating i-click guys. Ang
puntahan muna natin yung download packages kasi ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klaseng download packages na meron si Eclipse. So meron tayo Eclipse IDE for Java developers. So if you're purely into Java development, Maven, Gradle integration, ayan. Ito yung mga essential tools built in for this package. Then we have Eclipse IDE for Enterprise Java and Web Developers. So ito yung mga mostly dina-download ng marami kasi built-in dito lahat ng mga tools for Java development. May mga Java server pages, faces, type JavaScript. Ayan, ito yung mga editing tools na kailangan natin for mostly for web developers to. Tapos kung C++ developer ka naman, pwede nyo ito i-download. Ito yung Eclipse IDE na recommended for them. And then, if you are into Eclipse committers, so ito yung mga nagko-commit through Git, Marketplace Client, Source Code, and Developer Documentation. Ito yung ginagamit nila. For PHP developers naman, ito yung package na good for them. Kasi hindi mo na kailangan mag-install ng mga plug-in. So, ready-made na to for PHP developers. Ngayon, for Java and DSL developers ka naman, ito yung pwede nyo gamitin. So, actually marami to guys, hindi ko na siya isa-isahin. So, ayan siya. Basta yung sa case natin, ang ida-download natin ay itong Eclipse IDE for Enterprise Java and Web Developers kasi we are into Java and Web Development. Enterprise Java and Web Development. So, ito yung din natin i-download. So, meron dito for Windows x86_64. So, ibig sabihin, pwede siya for 32-bit machine or pang 64-bit machine. Kumbaga, compatible siya for those two environment. So, ito yung da-download natin. I-click lang natin to guys. So, pag-click natin, pupunta siya sa download page nitong x86-64 package. So, ayan. Lumabas na yung ating download page for that package. So, pwede na natin to i-click itong download na button dito, which is, sabi niya dito, download from Cyprus University of Cyprus Library. Actually, marami siyang mirror site na service kung saan siya pwedeng i-download, kung saan mas mabilis depending on your location. So, tayo naman is nasa Philippines lang. So, pagbabagal tong ating server, pwede tayo magpalit ng mirror server, kunyari Japan or yung closest to us, Korea or China. So, in our case, hindi na natin ito pabaguhin at i-click na natin itong download button dito. Yan. Pag-click natin ito, may magpa-prompt sa atin na page or prompt kung saan natin siya ilalagay na folder sa ating local machine. Ayan. So, ilalagay ko lang siya dito sa ating drive F, which is create tayo ng directory or drive dedicated for our YouTube tutorials. So, dito ko siya ilalagay. Save ko lang siya dito. Ayan. So, medyo malaki siya guys. 517 megabyte. Depending on your internet speed, at saka yung server kung saan located, it will take us around probably mga 15 minutes to 30 minutes. So, siguro ipa-fast forward ko na lang yung section na to para diretso na tayo mismo sa ating Eclipse setup. Or, lagyan ko ng timeline itong ating tutorial para pwede nyo i-click or mag-skip kayo sa mga steps na natapos yun na. So, I'll be right back guys.
So ayan guys, tapos yung ating download. So puntahan lang natin yung directory kung saan natin sinave itong ating dinownload. So click natin to, then show in folder. Ayan, so pumunta siya sa ating drive F. So dito natin siya sinave. So itong file na nasave natin na zip file, right click natin to, then click Peazip and then extract here in a new folder. Okay, nagtatanong siya ng password. Click natin okay. So ayan, click natin to, right click and refresh. Ayan, lumabas na yung ating Eclipse na folder. So from here, punta natin yung open natin yung directory. Ayan. So makikita natin dito yung mga files inside this directory. So yung makita natin ditong application na data type eclipse.exe, pwede natin ito i-double click guys. So double click natin to launch yung ating Eclipse IDE. So ang current version is 2021-09. Ayan. If you are a first time na mag-launch ng Eclipse IDE, tatanungin tayo ng Workspace. Currently, pwede natin, ito yung default Workspace na binigay sa atin. Pwede natin ito baguhin at i-customize na ilagay natin sa Drive F. So, mag-create ako dito, mag-iba-browse ko, pupunta ako dito sa Drive F kasi ito na yung magiging home folder natin ng mga Eclipse projects or Java projects. So, ayan. Then, pwede natin ditong ilagay yung name ng ating workspace which is lagay natin PinoyKowder -workspace. Ayan. Tapos, meron ditong checkbox na pwede nating i-check kung gusto nating maging default na itong ating workspace or in our case, hindi ko muna siya i-check para itong window na to, lagi tayo tatanungin kung para pwede tayo makapamili kung saang workspace tayo mag-work on. Kasi pwede tayo mag-create ng multiple workspaces tapos magsi-switch lang tayo depende sa ating need. So in our case, since we are in PinoyKowder, dito ko muna siya ilagay ito muna yung ating gamitin na workspace. And then, click natin itong launch. So, as a first-time user, magbibuild na siya ng mga directories inside that workspace. So, pag i-check natin itong ating folder dito, ayan, ito na yung na-create nating habang nagbibuild itong ating Eclipse IDE, nag-create na siya ng mga directory. Like in this case, nag-create na siya ng folder. So, inside this folder, mag-create dito, magbe-build yung ating mga sub-folders na mga projects. So, ayan, nag-launch na yung ating Eclipse. So, by default, ito yung ating homepage. Welcome, tas may mga options or features siyang nilalabas dito. Pwede natin to i-browse pag may extra time kayo or in our case, i-close ko muna to. I-click natin tong restore button dito na maliit na icon and then maglalabas tong ating workspace or yung ating mga window. So, ito i-minimize muna natin to. Ang next natin gagawin ay to check kung nag-work na yung ating IDE installation. At the same time, mag-create tayo ng project or Java application para matest natin yung ating Java installation. So, punta lang tayo dito sa file, then click natin itong new, then click natin
project. Ayan. Then, click natin itong Java project. Click natin next. And then, ito. Create a Java project. So, sa project name, lagyan natin dito yung ating first project name. Hello PinoyKowder. Ayan. So, tas naka-check tong ating use default location. So, ibig sabihin, dito niya isa-save yung ating project. Magkikreate bali siya ng Hello PinoyKowder na directory inside our workspace. Then, sa JRE, use an execution environment JRE. So, nag-install na tayo dito ng JDK before, which is Java 15. So, pwede natin yun hanapin. Ayan, Java 15. Then, or pwede nating gamitin na yung latest na Java SE-16. So, sige, hayaan muna natin default, which is Java SE-16. And then, yung project layout, i-retain lang natin to as create separate folders for sources and class file. Hayaan lang muna natin yan. Yung working set, hayaan muna din natin yan. Tsaka na natin yan ipansinin or i-gamitin. And then module, create module info-java file. Ito siguro, i-uncheck ko muna siya. Mag-concentrate muna tayo dito sa basic creation ng project, ng Java project. So, click na natin dito, next. Ayan. So, nag-create na siya ng directory or folder na Hello PinoyKowder dito sa left-hand side natin sa ating Project Explorer. So, click lang natin dito, finished. Ayan. Tatanungin tayo, open the Java perspective. This perspective is designed to support Java development. It offers Package Explorer, type, hierarchy, and Java-specific navigation action. So, sundan lang natin to guys para pumunta siya sa Java's perspective. So, open perspective. So, makikita natin dito na nagbago yung ating selected option. Kasi, makikita dito natin sa right-hand side yung mga perspective. Ayan, may Java EE, and then Java. So, dito sa left side, makikita natin yung ating kinreate na folder, which is Hello PinoyKowder. Pag babalik tayo dito sa ating directory, inside PinoyKowder Workspace, pagpasok natin, nag-create siya dito ng folder, which is ito siya. Tapos may mga files na rin siyang default na kinreate na .project, .class path, ayan. So, balik tayo dito sa ating Eclipse Workspace. So, ang next ating gagawin ay to create a class file. So, ayan. Kinik ko lang yung twisty dito. Then, ayan siya. So, kasama dito yung JRE System Library, yung mga components. And then yung SRC, which stands for source. So, right-click natin to. Itong folder na to, then click natin itong new, and then click natin dito package. Ano ba yung package guys? So in simple terms, ito yung parang nag-hold or container siya para ma-arrange yung ating structure ng pag-create ng classes. So huwag nyo muna siguro itong intindihin at the moment. Sundan nyo lang yung ating gagawin, which is type lang natin dito com.PinoyKowder. Ayan. Click natin dito, finished. Ayan. Pag nakakreate tayo dito ng package, right-click natin to, then new ulit.
click natin dito class. Ito na yung ating parang container for sa pag-create ng ating program. Lagay natin dito Hello PinoyKowder. So, napansin niyo dito sa taas guys, type name is discouraged. By convention, Java type names usually start with an upper letter case. So, type natin ilagay natin dito capital letter H para mawala yung error na yun. So, ayan guys. So, naglagay tayo dito ng name and then modifier. Hayaan muna natin itong public and then superclass. Huwag na natin itong baguhin. Isulat lang natin yung default na options niya dito. And then, which method stubs would you like to create? So, click natin itong public static void main para ma-execute natin sa console yung ating program. And then, click natin itong finished. Ayan guys, so nag-create siya ng Java file. So, ito na yung ating package and then public class, ito yung pangalan ng ating class name and then dito tayo mag-execute ng ating commands under public static void main, which is ito yung environment for executing console application. So, sundan nyo lang ako guys, kahit huwag nyo na muna alamin yung mga parts of the Java class, type lang natin dito, System.out.println. So, ibig sabihin, i-system out natin or i-execute natin yung hello world. I-print out natin siya sa isang console. So, open and close parentheses, then open and close quotes. Tapos dito ilagay natin dito, Hello PinoyKowder. Because every day, we learn something new. Ayan, then sa dulo, lagyan natin ng semicolon. Ayan. So, dito sa left-hand side, may numeric line number siya na nagsisignify ng line number. So, wala tayong na-encounter na error kasi kapag may error to guys, magkakaroon siya ng red or dark na letter X. Ayan, no? Sample ko dyan. So, para mawala yung ganito, kailangan natin muna i-correct yung ating syntax. So, semicolon lagyan natin at the end of the line. So, nawala siya, di ba? So, once done, click natin to. Save na natin to. Save. Ayan. Ang next natin gagawin ay to run this program natin sa ating console application. So, right-click natin to, then run as Java application. Ayan. So, kita nyo ito guys. Na-execute na yung ating program. So, basically, ang ginagawa lang nitong program ay ina-execute niya sa console, which is ito, yung ating statement dito, or yung ating string, which is Hello PinoyKowder. Because every day, we learn something new. So, mukhang nag-work na yung ating Eclipse. Siguro hanggang dito na lang muna guys, and I hope marami kayong natutunan dito sa ating tutorial. Next time, pag-aaralan natin yung basic fundamentals ng Java development, including knowing the data types, functions, loops, conditional statements, at iba pang aspects of Java development. I hope marami kayong natutunan dito sa video na ito. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga tutorials and videos sa ipopost natin. See you on our next episode. This is PinoyKowder. Keep watching because every day we learn something new. Bye guys!
inside. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.